Begging, begging you. Live stream po tayo ngayon. Pasok na po. Ingay ng mga parot. Begging, begging you. La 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 la.
An. Oh, kitnam nalo na ah. Ay. Napilong di pa food. Tayo na't magtingin ng mga kagumaang picture. Hello, boss. Mega shoutout, Mami Virgie. Bigyan na po kita ng jacket. Stig ba nito? Ikaw yan. Welcome po. Nakita mo na tuloy. Welcome, Mami Virgie. Sino lang ba? Ano ko mukha? Tulong ko na nga. Maglapag na po kayo ng bahay. Sa uunahan ko po kayo. Ikaw yan? Ang gwapo mo naman. Natatitingnan natin. Waiting po, ma'am, sa premiere nyo. Waiting po, ma'am. Wala pa pong dito eh. Wala pa pong mga pumapasok. Okay, ma'am. Attend po ako sa premiere. Ito yung mga laman. Laman sa aming bakuran. Welcome, ma'am. Antay lang po kayo, ma'am, na mga kasama niyo po. Baka may pumasok pa po dito. Opo, ma'am, maganda kasi alaman po ito ng na mother ng boyfriend ko. Okay, ma'am. Thank you, ma'am, sa pagantay po.
Opo, ma'am. Taga saan po kayo, ma'am? Ay, layo po pala, ma'am. Kami Pangasinan po eh. Ayan, layo. Ay, bali first na, ano niyo po, ma'am? First na premiere niyo pa lang po yung mamayang 5:30 po. Opo, ma'am, Ilocano po kami. Yan, mga patong. Di bali, ma'am, ano, full support na lang po tayo sa, ano, sa premiere niyo po mamayang 5:30. Bali, pagkatapos po, ma'am, tapos po na, ano, ng live po natin ngayon, attend po ako doon. Baka may mga kilala kayo, ma'am, na pwedeng umattend po ngayon sa live stream natin. Pwede niyo po ngayayain po dito, ma'am, para magkakilala po tayo. Ganito pang buhay sa probinsya. Daming halaman, mga palay. Yan eh, ang palaya. May halaman. Thank you, ma'am. Thank you so much po. Ayun, mayroon na palang ano, namumunga na yung papaya. Hindi pa po ako monetize yung kailangan ko pa po kasi ng watch hour kaya nagla-live stream po ako. Yan, may baboy pa. Sila. Pakainin lang po natin yung baboy para hindi mag-ingay. Oo. Pakainin yung baboy. Oo, sandali. Pakainin ko lang yung baboy. Ha? Yung chocolate na lang, palaman mo. Yung Nutella.
Yan, pakainin natin yung baboy. Para hindi sila mag-iiyak. Yan. Takaw nila eh. Yan. Opo, ma'am. At ganito lang po sa buhay, meron maganda. At least kompleto. Opo, ma'am, native po yun. Dalawa po yun, ma'am eh. Merienda po tayo. Kanti lang. Amis. Hello, Dangdang. Hello. Hello. Kumuha na. Musin na ito. Awan. Tingin ko din. Huwag mo ako yung tubig na. Ayaw po, ma'am. 12:13 pa lang po dito. Merienda po tayo. Tinapay na may chon. Bali, first time na mag-LS lang po. Shh. Bali, first time pa lang po na mag-LS dito, ma'am, kaya ganito. Mega ya. Hello po, Adictus Fishing TV. Bigyan na po kita ng jacket.
Maganda po tayo. Welcome po. Matulungan po tayo dahil kahit ako rin po, first time ko lang po nag-LS. Tagasan po kayo? Adeptus Fishing TV. Where are you from? Balik nga po kayo ng magandang topic. Shoutout kay Frederick sa Dongdong. Hello po, good afternoon. Bigyan na po kita ng jacket, idol. Ako taga Pangasinan po ako, Ilocana. Welcome po, Frederick. Maglablaban na po kayo dyan. Maglablaban na po kayo dyan.
Pasensya na po, idol, pwede, sige po, pwede ka na po maglapan. Maglablaban na po kayo dyan mga idol. Meron po kasi kapag kahit ako rin po kasi small YouTuber din po ako. Yun nga lang po, may 1,000, may 1,000 subscribers na po ako. Kaso hirap po ako makuha ng watch hour kaya nag-decide din po ako na mag-live stream baka sakaling makakuha ako ng 4,000 watch hour. Kasi malapit na malapit na kasi yung 12 months na palugit para lang makuha yung 4,000 watch hour. Kaya sa ating mga small YouTuber, lalo na walang computer, kailangan natin talaga mag-live stream. Kaya kailangan din natin magtulungan talaga. Siyempre, hindi lang naman para sa atin ito, sa ating lahat to. Parang ganyan. Para in the future, ganyan. Bali so subscribes na po kita, Frederick, sa Dongdong. Visit ko lang yung nyo po, yung site nyo. Panoodin ko ng at least 1 minute tapos magko-comment po ako. Sensya na po na mouse kasi. Yan, okay na po. Na-subscribes ko na po kayo. Pasok-pasok. Pasok-pasok sa live stream. Hirap po talaga kasi makakuha ng watch hour. Dati meron po akong YouTube channel na mas nauna yung watch hour kaysa subscribers. Yun nga lang, nagkaroon ng YouTube na kaya binura niya. Meron kasi ako nilabag na rules and regulation yun. Kaya yun. Kaya itong buhay ng guardians, YouTube channel ng father ko to. Parang gusto ko lang na ma-monetize nito kaya nag-live stream din ako. Laki ng noo. Laki ng noo. Sa mga sa mga nasa live stream ko po, huwag niyo pong kalimutang mag-thumbs up,
tsaka dikitan nyo na rin po ako para close na po tayong lahat. Thank you po, Sir Frederick. Kamusta po pala dyan sa inyo? May mga bagyo po ba? I mean, malakas pa po bang ulan? Ganun. Dito kasi sa amin, medyo malakas-lakas pang ulan. Ganun. Tsaka balita ko po meron daw atang darating na bagyo eh. Mga 20 pa. 20 na bagyo pang darating sa bansa natin. Kaya mag-ingat-ingat po tayong lahat. Opo, mahirap po kasi sa panahon ngayon, lalo na pandemic, tas ganun may bagyo-bagyo pa. Ingat din po kayo dyan lagi. Mag-invite po kayo ng mga ibang kakilala niyo po para po magkakaibigan po tayong lahat. Kagabi naka 200 na bananas ako na nakuha sa ibang mga 200 na bananas. May ngayong parot namin dito eh. Nasalita.
Salamat po sa sa patamsak sa akin. Salamat po sa mga nagdikit. More blessings to come. May papaula na lang ako. Tapos mamaya, kung sino yung mananalo, bibigyan ko ng 3 bananas. Kung sino makakahula, may 3 banana sa akin. May 3, 3 isda sa akin. Okay, wait. Busy po mga tropa, usually sila sinumali sa mga nila na ganun po talaga, pero mag-ingat-ingat lang po kasi minsan nabawi din medyo yung mga pushing. May tamang oras po kasi yun.
So papalaro ako. Kung sino makakasagot ng lamang nito, merong limang, limang subscribers. Sige. Kung gusto niyo po, lang niyo po ang laman nito. Gusto niyo po ba ng limang subscribers? Pag nawala niyo po ito, bibigyan ko ba? Hello, mega shout out JTV. Bigyan na po kita ng jacket. Yun, sino pang sasabi? Bibigyan ko ng subscribers. Sino na makakahula nito? May 7 account kasi ako eh. Lahat verified. Kaya gusto niyo makakahula nito, bibigyan ko ng 5 subscribers. Tapos papanoodin ko ng 5 minutes watch pa. Isang account. Sali-sali mo. Sino gustong sumali? Halina. Sali po ba kayo? Sabi niya, Get Tools Fishing TV, JTV, dan po sa tipo. JTV, subscribe mo daw siya. Boring, walang sense.
Magdikitan lang po kayo dyan. Magdikit-dikitan lang po. May gagawin lang po sa video. Sabi na, Dectus Fishing TV, malimit po ako halabakas, pero trust na lang. Mag-iwan ko ng tamang batas. Sama ako mag-iwan. Huwag po kayo mag-iwan. Sama ako mag-iwan. Sabi ni Frederick sa Dongdong, JTV doon na po, pasok di. O JTV, sakyan mo daw.
Ganito. Oo. Hello, good afternoon. Good afternoon. Saglit lang guys, mag-invite lang ako dito sa LS para marami tayo.
Pag